Numpisahan nung nakaraang linggo. Ito po ay patungkol sa kahulugan o yung ibig sabihin po ng pagiging tagasunod ng ating Panginoong Yesus. So bago po tayo magpatuloy, since ang paksa po natin ay patungkol sa pagsunod, so nawa ay maging malinaw po sa atin kung ano po ang dapat nating gawin bilang mga alagad or disciples of Jesus Christ. So may I invite you all to please stand up. So tumayo po tayong lahat. At manalangin po tayo. At ating pong kausapin ng Panginoon at sabihin po sa Kanya na tulungan po tayo na handang tuparin anumang bagay po na Kanya pong ipahayag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang salita. So let us pray. Amen. Manatili po tayo nakatayo. At inaaniyahan ko po kayo na pakibuksan po ang inyo po mga Biblia sa Luke chapter 9. Sa Ebanghelyo po ni Lucas, sa ika-9 na kapitulo, chapter 9. At dito po simula sa verse number 23 hanggang verse 26. So ating pong basahin ang ilang mga talatang ito. Basahin po natin ang sabay-sabay na meron pong pangunawa at gawin po natin ito sa pagbasa po natin sa English using the King James Bible. Okay? Luke chapter 9 verse 23 to 26. So nagsimula po ito, and he said to them all. Alright? Luke chapter 9 verse 23. All together, sabay-sabay po tayo. Ready? Begin. And he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever shall lose his life for my sake, the same shall save it. For what is a man advantage if he gain the whole world and lose himself? For whosoever shall be ashamed of me and of my words, of him shall the Son of Man be ashamed, when he shall come to his own glory and his Father's and of the holy angels. May God bless His word. You may take your seats. So kung alalahanin po natin, kung i-review po natin yung ating pong napag-aralan noong nakaraang linggo, ang paksa po natin, what does it mean to be a disciple of Jesus Christ? Ano ho ba ang ibig sabihin? Ano ang kahulugan na maging isang tagasunod ng ating Panginoong Yesus? At dito po, sinabi po ng Panginoon yung dapat po nating gawin. Okay? Na mga sumasampalataya po sa Kanya. Na kung tayo po isusunod sa Kanya, number 1, nakita po natin, sabi po ng Panginoon, if any man will come after me, number 1, yung nakaraang linggo, ito po ating pinag-usapan, let him deny himself. So ito po ay sinabi po natin na dapat matutunan niya pong kamuhian ang kanyang sarili. He must hate himself. Na hindi lamang po yung dahil, hate mo yung sarili mo dahil hindi mo gusto yung itsura mo o hindi mo gusto yung
kalagayan mo, but it is a willingness to give up all things. Yung isuko mo ang lahat ng anumang bagay na maaring sabihin mo na sa buhay mo ay tinatangkilik mo sa iyong buhay. Because there is a price tag. Meron pong presyo. Sabi po ng Panginoon, hindi maari. He cannot be my disciple if a person will love his life kung hindi niya kamumuhian yung kanyang sarili. At it means, give up mo lahat ng bagay. O at least dapat sabihin natin sa Panginoon, handa tayong iwanan ng lahat ng bagay para sa Kanya. So it's all or nothing. At maaaring sabihin po natin, napakahirap naman na sumunod sa Panginoong Hesus at handa kang iwanan ang lahat ng bagay. Pero kung gagawin ko yan, magagawa ko yan sa tulong ng Panginoon. At maaaring inisip po natin na kung tayo po susunod sa Panginoon at iiwanan po natin ang lahat ng bagay, ay na lampasan na po natin yung pinakamahirap na bahagi ng pagiging alagad ng ating Panginoong Hesus. Aba, hindi pa po. Because to deny oneself, or to hate oneself, is just the beginning. Umpisa pa lamang po yan. Meron pa hong mas mahirap na bagay na dapat po natin i-consider kung tayo po ay magiging tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Pero mahalaga po yung una. Okay? Mahalaga po yung una. Kasi kung hindi ho natin itatakwil yung ating sarili, if we will not deny ourselves, mahihirapan tayo na gawin yung bagay na sinasabi po ng Panginoon na susunod. So, ang tanong po, mga minamahal, have you paid that price? Or are you willing? Handa ba nating bayaran yung halagang yon bilang mga Kristiyano? Of course, hindi ho lahat ay pagsunod po natin sa Panginoon, magiging pare-pareho po yung katumbas ng ating pagsunod sa Kanya. Okay? Maaring sanong, pwede bang tumawad? Okay? Pwede ba makahingi ng discount? Well, mahalaman natin yan. If we say yes, we're willing, to pay the price, the Lord might, give us, some consideration or a smaller price. Okay? Pero, alam niyo po, mga minamahal, mas malaking blessing po. Yung mga tao po na minsan isip natin, sana hindi ako magkaganon. Na isang tao na ginibap lahat ng bagay, maging yung kanyang buhay, upang gawin lamang yung kalooban ng Diyos. I think dapat mainggit pa nga tayo dun sa mga taong tinawag ng Diyos. Okay? Hindi ho nila pinili yun. Kundi sila po ay tinawag ng Diyos to do those things. Okay? At tayo po, while we may consider ourselves fortunate na buti na lang, hindi ako katulad ni Apostle Peter o ni Apostle Paul or some missionary na kakilala ko. And yet, mga minamahal, the greater the call to sacrifice, the greater the share of honor or reward. So, sa huli po, mga minamahal, meron pong reward, meron pong crown or honor na inihanda po ang Panginoon sa lahat. But I could imagine po na doon sa mga handa na mag-sacrifice ng lahat nila at yun nga po ang naging kinahinatnan po nila, there is a greater share of honor. Now, what does it mean to take up the cross? Yun po ang paksa po natin ngayon. Ano po ang ibig sabihin ng pagiging isang alagad ng Panginoon na sinabi po ni Jesus, deny yourself and, okay? So, mahalaga po yung conjunction kasi doon tayo nagsisimula ng bago. And, take up
Sabi po rito, let him deny himself and take up his cross. Tapos meron pang susunod na and. So magsisimula tayo ulit, and follow me. So ano ho ba yung ibig sabihin to take up the cross? Alam niyo po, ito pong expression na ito, is one of the most misunderstood. So marami po mga hindi nakakaunawa ng mga mananampalataya kung anong ibig sabihin ng take up the cross. So ano pong ibig sabihin po nito? Ito ho ba ay isang literal na pagpapasan ng isang literal na krus? At alam po natin, ngayong linggong ito, meron po mga tao na dahil sa pagkakaunawa nila rito ay literal, meron po mga magpapapako sa krus. Meron pong mga magpepinitensya, meron pong magpapahirap sa kanilang sarili. So it's misunderstood. Sa ilan naman po ay napakababaw na isusuot mo lang yung krus. Wearing a cross as an accessory or a display, okay, or as a mark. Ito man ay sinusulat sa noo o sinusuot sa leeg o sa wrist. It's a symbol. At para sa kanila po, hanggang doon lamang, it's just a symbol. Now, sa ilan naman po, na hindi literal, okay, and not merely symbolic, iniisip po nila na ang krus ay anumang bagay sa buhay po ng isang mananampalataya na meron tayong paghihirap, yung pagsubok, yung problema. Maaring isipin nila na maaring meron silang maaring asawa mo. Okay? Maybe your marriage is not as it should be. Okay? Maaring hindi siya faithful sa'yo, pero tinitiis mo yun, Then, for you, okay, that may be a cross. Sa ilan naman po na maaring merong ginawang pagkakamali, at merong consequences. Yung pagkakamaling yun, so iniisip nila, ito yung krus na pinapapasan sa kanila. Maaring meron kang isang mahal sa buhay na, inaalagaan mo at, mahirap yung kalagayan niya, and maaring isipin mo, ito yung cross na pinapadala sa akin ng Panginoon. Now, meron pong purpose lahat ng bagay. Okay, lahat po ng suffering, ng pain. For a believer, sinasabi po, all things work together for good to them that love God. Pero hindi po lahat ng problem, ng suffering, hindi po lahat ng sakit, ng pain is the cross. Okay? So, nawawala po yung essence, okay, ng cross-bearing. Kung iniisip po natin, mga minamahal, na ito pong cross na ito, na pinapapasan po sa atin ng Panginoon, is just, a hard life. Okay, yung paghihirap. As I've said, I sympathize because lahat po ng tao, mananampalataya o hindi, we're all having problems. We have difficult times in our life. So bago po natin puntahan yun, yung kahulugan ng krus in discipleship. Last time, nasabi po natin that yung pong issue ng kaligtasan, the issue of salvation, has to be settled before discipleship. So mahalaga na isang tao po ay sumasampalataya sa Panginoon bilang kanyang tagapagligtas. Hindi siya kailangang gumawa ng anumang bagay. Hindi niya kailangang magpabaptize, hindi niya kailangang magpakabuti, maging reliyosong tao.
Okay? Maging mapagkawang gawa para siya ay iligtas ng Panginoon. Dahil ang kaligtasan po, ay sa pamamagitan ng biyaya. For by grace are you saved through faith. It is the gift of God. And so mga minamahal, bago pa man po ang tao ay mag-isip na susunod siya sa Panginoon, dapat hindi siya malito o ma-confuse na yung ginagawa niyang pagsunod sa Panginoon by denying himself and taking up his cross, hindi po ibig sabihin ito na ito yung paraan ng kaligtasan. Okay? So, ang sinasabi po rito sa lahat po ng mga tao, maaaring sabihin mo, siguro, pinapatungkulan mo dyan yung mga Katoliko. Hindi, Baptist din. Okay? Kung nagtitiwala ka sa pagiging member mo ng isang church, kung nagtitiwala ka na ikaw ay kabahagi ng isang church, maging itong church na ito, na siyang magiging dahilan para iligtas ka ng Panginoon, mali po yung pag-asa natin. So, wala po tayong anumang bagay na dapat gawin sa ating ikaliligtas, kung hindi ilagay po ang ating pananampalataya kay Kristo Jesus. At kung pahintulutan po tayo ng Panginoon na mabuhay, so dito po ngayon magpapatuloy yung ating pong pagsunod sa Kanya. So in other words, I'd like to say po that cross-bearing in discipleship, hindi po ito penitensya or penitence, or it's not even penance. Ano po ba yung penance? Ano bang ibig sabihin ng penance? Yung pinapahirapan mo yung sarili mo. You're inflicting punishment or suffering on yourself. At ano yung purpose? In order to gain the favor of God. Para ikaw ay maging katanggap-tanggap sa Panginoon Diyos. So may mga tao po na pinapahirapan yung kanilang katawan na iniisip nila, merong points yan. So makaka-earn sila ng merit, ng points, ng favor sa Panginoon. At kung ganun po mga minamahal, hindi na ho tayo nagtitiwala sa Panginoon. Hindi na po tayo umaasa sa biyaya ng Diyos. Tayo po ay umaasa sa ating sariling magagawa. Pero this is one step further. Okay? May mga tao pong gumagawa lang na mabuti at meron pong mga tao na pinapahirapan yung kanyang sarili, thinking, na kaya nilang bayaran yung kanilang kasalanan. First of all, that's impossible. Imposible po na mabayaran po natin. Matubos po natin ang ating sarili sa ating mga kasalanan. Dahil wala pong anuman bagay sa atin that is good enough or bad enough. Okay? Wala ka anumang bagay na masamang bagay na pwedeng gawin sa sarili mo para so that you may earn your way to heaven. Secondly, it is unnecessary. 100%. Hindi na kailangan. Dahil ang ating Panginoong Hesus ay minsan nang binayaran ang lahat ng ating mga kasalanan. So kaya kaibigan, kung iniisip mo na sa harapan, makakatayo ka sa harapan, in your mind's eye, in your imagination, nandun ka sa krus, kung saan napako ang ating Panginoong Hesus. Para bang sinasabi mo sa Kanya ganito, hindi ko kailangan yung ginawa mo. Kaya kong tulungan yung sarili ko. Kaya kong bayaran yung aking kasalanan. O kulang pa yung ginawa mo. Hindi sapat yan. Dapat meron pa akong maging bahagi sa ikaliligtas ng aking kaluluwa. So it's either hindi na necessary kasi bakit pa kailangan mamatay ang ating Panginoong Hesus? Kung pwede rin naman pala na sa sarili natin, tubusin natin ang ating sarili sa ating mga kasalanan. So it's either hindi kailangan, hindi necessary yung ginawa ng Panginoon, sayang lang yon,
O hindi necessary na tayo ay gumawa ng anumang bagay para tayo po'y maligtas. So, as I've said, it is unnecessary and impossible. Ito pong tinatawag na penance. But in history, there have been several penitents na sinubukan nila. At sinasabi ko po ito, para madama po natin yung kawalan po ng pag-asa ng mga tao po na pinagdahanan nila, throughout history, na pinili nila ito imbis na ilagak yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. So meron pong isang tao, ang pangalan niya Saint Asepsumas. Ito pong taong ito ay as penance, nagsuot po siya ng maraming chains, yung mga tanikala. At sobrang bigat po nitong mga chains na ito. Ito po mga tanikalang ito. Hindi siya makatayo, hindi siya makalakad. Okay? So kailangan gumapang siya. So for him, that's the way that he earns merit and favor. Another one in history, si Macarius the Younger. Ang ginawa niya po for 6 months, wala siyang suot na damit at pumunta po siya sa swamp at nagpakagat siya sa lamok for 6 months. Andun po siya. And it was so bad, that yung balat niya po parang may ketong. And once again, just to earn penance, to earn the favor of God. Meron pa hong isa, si Saint Marin. For 11 years, doon po siya nakatira sa isang puno na may hollow, may open po yung loob, may butas po. Doon siya nakatira in the hollow of a tree. Once again, ano po ang purpose ng mga taong ito? Penance. Okay? Another example po, isang babae po, si Agnes of de la Rocha. Ito pong babaeng ito, maganda siya. Maganda. She is also mabait. Kilala siya as being virtuous. Siya po ang nag-iisang anak ng isang mayamang businessman in Paris. Now, nung namatay po yung kanyang ama, lahat po ng kanyang kayamanan, iniwan niya kay Agnes. He left everything to her. Now, ang ginawa po nito ni Agnes, siya po ay naging isang recluse. Ibig sabihin, humiwalay siya sa society by doing this. Sa simbahan po, nagpagawa siya ng isang maliit na cell, maliit na space, na room. At doon po siya titira. Okay? In this cell by the wall of the church. So pagkatapos po, the Bishop of Paris and of Notre Dame, they said the Mass. Okay? So she finally said goodbye. She went inside the cell. Sinimentohan po nila yung cell. Except for isang maliit na butas para makakapakinig siya ng Mass. And that is where she stayed since she was 18 years old at namatay po siya 80 years old inside that cell. Hindi niya naisip, hindi na kailangan yun. Because Jesus Christ paid for her sins. Wala nakapagsabi sa kanya na, Agnes, hindi ka maliligtas sa pamagitan ng ginagawa mong yan. By giving up everything and doing this. So mga minamahal, what is the meaning of the cross of Christ? Hindi ho ito penance.
hindi po ito literal. Hindi rin po anumang bagay na paghihirap na naranasan po natin. What is the cross? The cross is a cursed symbol. Ito po ay larawan ng sumpa. Sabihin ko na po sa inyo, nung panahon po nila, malas yan. Huwag kang magsusuot niyan. Because the cross, is the horrible form of capital punishment. Ito po yung, sa ngayon po, siguro yung lethal injection or before yung electric chair. Mas magaang pa nga yung mga paraang yun. Pero the cross po, this form of death penalty was reserved for the worst criminals. Ang mga Romans po, Roman citizens are exempted from the cross. Except, if you committed treason, pag nagtaksel ka sa bayan, then, kahit Roman citizen ka, you can be crucified. The cross was, as a form of punishment, was invented by the Persians, but it is used also by some of the barbarians. Ang kamatayan po ng krus, pang minamahal, ay sa pamagitan ng suffocation o yung hirap sa paghinga. Of course, meron po mga trauma sa paghihirap na ginagawa sa isang kriminal bago siya ipako sa krus. Andun po yung sugat sa kanyang mga kamay, sa kanyang katawan. Pero ang nagiging sanhi po ng kamatayan sa cross is suffocation. Hindi makahinga. Pag yung biktima po ay masyadong pagod na and masyado ng maraming injury or trauma sa kanyang katawan, na napakasakit na bawat hinga niya, dapat itataas niya yung kanyang paa at saka kamay, itataas niya yung kanyang buong katawan para makahinga lamang. At kung hindi niya na kayang tiisin yung sakit, okay? So he will die of suffocation. Yung iba po ay binabalian ng paa para mamatay na kaagad sila. Because in doing so, hindi nila maiatataas yung kanilang katawan para sila po ay makahinga. So while that is something that is gruesome and horrible, it was practice. Okay, nung si Darius po ay naging hari, yung Persian Empire, he crucified 3,000 Babylonians. Si Alexander the Great po crucified 2,000 people in Tyre. The Syrian Alexander Jannaeus crucified 800 Pharisees. At ito po mga Pharisees na ito, nung nakapako po sila sa krus, their families, their wives, their children was forced to watch them crucified. And then habang nakapako po sila sa krus, papatayin yung asawa niya at saka mga anak sa kanyang harapan. People have done many cruel things na ang huling bagay na makikita niya bago siya mamatay ay yung kamatayan ng kanyang asawa at mga anak. Pero ang mga Romans po, sila yung naging expert. They perfected ito pong art of crucifixion. As many as 30,000 Jews or people from Israel starting in 63 BC. 30,000 ang naipako po niya sa krus. Noon po sa pagbagsak ng Jerusalem in AD 70, Emperor Titus, wala na sila mapaglagay ng krus.
At naubusan nila sila ng krus. Okay? Dahil masyado silang maraming ipinako sa krus. So that in 337 AD, finally, si Constantine po na nagpahayag na naging sympathizer siya ng mga Kristiyano. Finally, he abolished crucifixion as a form of punishment. So ito po mga minamahal, makikita po natin na andun po yung paghihirap talaga. Na ito po ay naranasan na hindi lamang ng ating Panginoong Hesus, kundi napakarami po mga bago pa pinanganak ang Panginoon, mga tao po na hindi naman talaga disciples ng Panginoon, and even the disciples of Christ Himself have suffered this. At para po sa mga Hudyo, napakasama po nito. Dahil sa kanila po, okay lang i-display yung isang taong gumawa ng kasalanan, na i-display siya. Pagpatay na. Kaso ito buhay pa. So they allow this slow death na mangyari po sa isang tao, na maaari siyang mabuhay ng ilang oras at maaring ilang araw, at pagkatapos po niyan ay kakainin ng mga ibon yung kanyang katawan. Normally wala hong yan, walang funeral, walang burial. They just allow them to decompose. And of course, isipin po natin mga minamahal, nung sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, if you want to be my disciple, take up the cross. Nung panahon po nila, wow, araw-araw nakikita po nila yan na ginagawa ng mga Romans sa mga kriminal. Gusto ba nilang maging kriminal? Gusto ba nilang, ano bang gagawin nilang kasalanan para sila ay karapat-dapat na ipako sa krus? So makikita po natin that it was obscene. It was shameful. Okay? Na yung isang taong hubad at pinapakita sa mundo na huwag niyong tularan itong masamang taong ito, mga minamahal, ganyan po ang kamatayan na naranasan ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesus. So at that time, okay, ngayon po, pag magsuot ka ng krus, wala lang. Pero at that time, pag ikaw ay merong, if you have that symbol, it is shameful. It means dishonor and death. So isipin niyo po mga minamahal, yung sinasabi ng Panginoon sa atin. Kaya pala sinasabi ng Panginoon na mamuhi ka sa sarili mo. You must hate yourself. You must not even like yourself. Dahil kung susunod ka sa Panginoon at iiwanan mo ang lahat ng bagay, then the price could be, ito po, not just death, because everybody dies. Lahat naman talaga mamatay. Okay lang yun. Lahat, it is appointed unto man who wants to die. But makikita po natin the suffering and the shame that is involved in the cross. And so para sa kanila po, mga minamahal, if you are willing to be His disciple, then you must be willing, literally, to be crucified. And it doesn't make sense. Okay? Sa isa pong mananampalataya sa Diyos, halimbawa sa isang Hudyo, na hiniwala siya na pag gumawa ka ng mabuti, ibibless ka ng Panginoon. Trust in the Lord and do good, and verily thou shalt be fed, and thou shalt dwell in the land. Yan po ang pangako ng Panginoon Diyos kay David. Gawin mo yung magtiwala ka sa akin, gawin mo yung mabuti, at pagpapalain ka ng Panginoon. So ito po ay opposite
Yung sinasabi po ng Panginoon dito. Because if there is a formula or principle, yung pong cause and effect. Okay? Pag gumawa ka nitong bagay na ito, na hindi mabuti, ito yung mangyayari sa iyo. Cause and effect. Gawin mo itong isang bagay na ito na maganda, mabuti, so ito yung magiging result. That's cause and effect. Mangyayari na isang beses, di ba? Ulitin mo na 10 beses, 1,000 beses, it's going to be the same. The outcome is going to be the same. Okay? So, ilaglag mo yung itlog. Pagdating sa baba, basag. Okay? Minsan lang ba? Hindi. Every time that happens. So, sa mind po, mga minamahal, hindi natin maintindihan, ito pong sinasabi po sa atin ng Panginoon. Okay? Because sinasabi po sa atin ng Bible that the cause of suffering, pain, and death is sin. Okay? Ang sanhi o ang source po ng lahat ng paghihirap natin, lahat ng sakit at kamatayan ay nagsimula po at nagmula sa kamatayan. So pag gumawa ka ng kasalanan, expect mo there will be consequences. Okay? But if you do the opposite, if you do that which is right and good, so the opposite should be true. Na magiging maayos ka, mabubuhay ka na matagal, healthy, blessed, and all that. Okay. So, yan po ang, that's the way our mind works. Kaya po minsan, kahit sabihin natin a series of unrelated events, kasi ganyan eh. Okay? Siguro kung hindi ka pumunta doon, hindi nangyari sa iyo yan. Wala namang kaugnayan siguro yung pagpunta mo doon, di ba? Pero may nangyari. So, tama nga naman, kung hindi ka nagpunta doon sa lugar na yun, hindi ka masagasaan. So, sana hindi lang ako nagpunta. Okay? So, merong regret. So, katulad ngayon, okay? Kung iniisip nyo siguro na kung matalo si Pacquiao ngayon, iisipin na naman ng maraming tao kasi yan. Okay? Kasi simula nung pangatlong beses na yan, natalo ka. Kasi simula nung sabi nila, he has been involved in Christian, activities, ganyan, yung mga fellowship. So, simula nun, medyo natalo na siya. So, kasi cause and effect. So, simula na nangyari ito yung nangyari sa'yo. Sino ho sa inyo ang nakarinig ng ganito? Simula nung naging Kristiyano ka, o ito na lang, siguro simula naging Baptist ka, Kristiyano ka, tingnan mo nangyari sa buhay mo. Yumamang ka ba? Okay? Naging maganda ba ang buhay mo? Hindi ba? Nagkasakit ka pa nga. Hindi ba? So, kung hindi mo ginawa yan, hindi mangyayari ito. So, people think that way, The events might be unrelated, pero it's cause and effect. So, dito lang ho tayo magtatapos, mga minamahal. So, ano po ang ibig sabihin ng cross? Ibig sabihin po nito, mga minamahal, na ang isang mananampalataya who deny himself and take up his cross ay tinitake up niya po, tinatanggap niya the possible consequences of doing the right thing for Jesus Christ. So, sumunod ka sa Panginoon. Okay? So, ganito po, isip natin, pagpapalain ako ng Diyos. Okay? Totoo po yan. Totoo, pagpapalain tayo ng Diyos. And He has already blessed you spiritually. Kasi binigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. At kilala mo ang Diyos. That's a blessing. Okay? Pero, kung iisip po natin, mga minamahal na, yung pong mga physical consequences.
or even material or emotional consequences. So mga minamahal, mag-isip po tayo mabuti. Okay? Kasi iniisip po natin, mga minamahal, na pag ginawa mo yung tama, sumunod ka sa Panginoon, merong reward. Yeah, that's true, but not here. Hindi ho dito sa buhay na ito. In fact, huwag ho tayong magulat, let us not marvel. If people doesn't like us, or they hate us, and they mistreat us. Okay? Dahil ginawa natin, sumunod tayo sa Panginoon. So, meron pong problems. Maaring magkaroon ng complication. Okay? Pag ginagawa mo yung kalooban ng Panginoon Diyos. So, alam niyo po, meron pong mga, hindi naman, common, but there are even some na sinabi sa kanila, pag ikaw ay sumunod sa Panginoon, o pag nagpabaptize ka, gano'n lang. Pag nagpabaptize ka, tatanggalan kita ng mana. So, wala naman siguro sa ating may ganung problema, hindi ba? Marami po pinili yung mana. Okay? Anyway, pag namatay naman ng, pwede ko nang gawin yung gusto ko. But, all we're saying is that, sometimes, pag pinili po natin kung ano yung mabuti, yung tama, yung kalooban ng Diyos, mawawalan ka pa ng trabaho. Okay? Dahil ayaw mong, hindi ka pumayag na magtrabaho ng araw ng linggo. Hindi naman masama ang lahat ng pagtatrabaho sa araw ng linggo. Pero kung sabihin po natin na kailangan piliin po natin yung pong bagay na yon, at kung meron namang ibang paraan, then mahasahe po natin. There's consequence to that. Okay? Yung isang bagay na ginagawa mo na tama at mabuti, na ini-expect po natin, na hindi tayo magkakaroon ng problema dahil ang ginagawa po natin, yung kalooban ni Kristo. At pag hindi po nangyari, instead, yung opposite po ang nangyari, there you have it. That's the cross that you have to bear for Jesus Christ. Can you avoid it? Yes. Pwede man natin i-avoid. Pwede natin hindi i-take up pag makita natin na hindi ko yata gusto na mangyari sa akin yung mga bagay na yan. Kasi ang masakit po dyan sa atin, we always think this way. It doesn't make sense. It's unfair. Unfair. Okay? Ginawa ko yung best ko, naging matapat ako sa Panginoon, tapos ito yung magiging kapalit. Okay? Sa mga ilan po na naglilingkod sa Panginoon faithfully, either you're a missionary or pastor or, a teacher, ginawa mo yung trabaho mo, ginawa mo yung tama, tapos ito yung magiging kapalit nun. Nagtatanong lang po tayo, is that fair? Well, no, that's not fair. Pero, hindi naman ho dito ang judgment. Doon ang judgment, and it's not here. And so, there are consequences. It may not be death. Okay? Sa kanila po, sa mga naging mga unang alagad ng Panginoong Yesus, it's unfair, na sila po ay itrato ng ganun. Pero ganun po ang nangyari sa ating Panginoong Yesus. Siguro po, isipin na lang natin, buti na lang hindi ako nabuhay nung panahong yun. Buti na lang, yung nangyayari nung panahong yun, hindi na nangyayari ngayon. Pero still, okay, mahirap pa rin. Di ba? Mahirap pa rin. Natanggapin ito pong mga consequence na ito. Na ano pong sabi po ng Panginoon? Sabi niya po rito, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross. Tuwing Semana Santa. Okay? Every year. No? Yung mas sinasabi ron? Take up the cross every Sunday.
Okay? Okay na yan. Once every Sunday lang naman eh. No. Jesus said, take up the cross daily. Every day. 7/24 o 24/7. 7 days a week, 24 hours a day. You have to decide. Okay? Isusuot ko ba itong krus na ito? Dadaling ko ba itong krus na ito? O iiwan ko muna sa bahay? Am I willing to bear the consequences of following the Lord Jesus Christ? So mga minamahal, wala hong day off sa pagiging Kristiyano. It is something that we have to deal with and decide every day. Daily and no regrets. Okay, no regrets. Ilang beses narinig ko na sinabi ng ibang mga Kristiyano, sana hindi na lang ako naging Christian. Sana hindi na lang. Ano ba nangyari sa'yo? Samantala kung titingnan mo mabuti, hindi naman dahil naging Christian ka, kaya nangyari sa'yo yan. Meron kang ginawang hindi mo dapat ginawa. At sinasabi ng mga tao, ganyan bang Kristiyano? Well, they can't tell the difference. Okay. Pero alam mo, kung isipin po natin mga minama, simula na naging Kristiyano tayo, do you have any regrets? Meron ba tayong mga pagsisisi na ginawa po natin yung kalooban ng Diyos? There should be no regrets if we are going to be His disciples. And as I've said po, this is a commitment that we have to renew daily. Sabi po ni Pablo sa 1 Corinthians 15:31, in that verse, makikita po natin na sinabi niya po rito, I die daily. Araw-araw daw po siya na namamatay. And of course, he's referring to some of the, sabihin po natin, sabi niya po, I protest by your rejoicing which I have in Christ Jesus our Lord. I die daily. So, totoo po, andun po yung banta sa buhay niya sa tuwing siya po ay mahangaral. But ibig sabihin po nitong I die daily, hindi ibig sabihin po na literal na namamatay siya. Namamatay siya sa kanyang sarili. He denies himself at tinatanggap niya whatever comes as a result of his obedience to Jesus Christ. At alam niyo po, ito po mga consequence na ito will not happen unless we choose, unless we decide, unless ituring po natin yung ating sarili na katulad ng sinasabi po ni Pablo sa Galatians 2:20, which every believer should know and apply sa buhay nila. Sabi niya, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So makikita po natin, mga minamahal, araw-araw, pagharap natin sa salamin, katulad po ni Pablo, let us say, I'm dead. I'm crucified with Christ. Hindi na ako ang mahubuhay sa aking sarili, kundi ang anak ng Diyos na nagbigay ng kanyang sarili para sa akin. So, sa pagkatapos po natin, kahit anong paliwanag ko po, dun pa rin po ang punta niyan, mga minamahal. There is suffering na maaaring ibigay po sa atin ng Panginoon for doing His will, for doing the will of God. So tayo po yung manalang. Maraming pong salamat sa iyo, Panginoon, sa pagpapaunawa mo, Panginoon, sa amin, sa inyo po mga salita. At kung tunay po na naunawaan po namin ang mga bagay na sinabi mo patungkol sa pagiging isang tagasunod mo, na nasa amin po, Panginoon,
na humingi po, Panginoon, sa iyo ng biyaya, na tulungan kami na pasanin po, Panginoon, ang krus na inyo pong binigay sa amin. Maaring ito po ay hindi kapareho ng krus na dinala po ninyo o ng mga krus na dinala ng mga unang mga manampalataya. Maaring hindi rin po ito katulad ng krus na pinasan ng mga kapatid po namin na nabubuhay ngayon. Ngunit dalayan ko, Panginoon, sa iyo, help us, Lord, to bear it because hindi ho namin kayang pasanin po, Panginoon, ang krus na ito. Maraming pong salamat. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.